my channel. For today's video is magre-remap tayo ng CRF. So let's go, samahan nyo ko guys. Hindi na siya ulat ng parahon. Hindi na siya ulat parahon. Hindi na siya ulat parahon. Mana? Mana?
Wala po na ako kumuha ba? Una sa kuwan, usan. Safe pa, slide pa. Kuha na ko. Gusto na ko ba? Magpapunong taulan, yung mga lapok sa kada, yung mga truck na. Sili, nada. Yun guys, tapos na tayo sa pagre-remap. So hope you like this video, like and subscribe on my YouTube channel. See you in my next vlog. Bye guys.